Hey, what's up mga guys? Welcome to Richard Cabile YouTube channel. And today, pag-uusapan natin ngayon is kung paano ba mag-redeem ng rewards sa inyong Globe na SIM. So okay guys, bago tayo magsimula, i-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para ma-notify kayo kapag may mga bago akong videos. So okay guys, simulan na natin. So okay guys, ang ating gagawin ngayon is magre-redeem tayo ng Waze na promo. So okay guys, gamit ang Globe Rewards application. So mariredeem natin siya. So, okay, ang gawin nyo lang is punta lang kayo sa inyong Globe Rewards application sa inyong mobile phone. So, ayun guys, dito sa Globe Rewards homepage, okay, makikita dyan yung inyong total rewards points dito sa may bandang taas. So, ayun guys nga, dahil magre-redeem tayo ng Waze promo, so okay, ang gawin nyo lang is punta lang kayo dito sa search bar. So, search nyo lang ang Waze. So, ayun guys, kapag na-search nyo na yung Waze, so, may lalabas na dyan na promo ni Waze. So, meron available na pwede nyong i-redeem na promo ni Waze. So, okay. So, nakalagay dyan is 100 MB valid for 1 day for 7 points. So, okay. So, 7 points lang siya guys kapag nag-redeem nyo itong Waze promo. So, okay. So, ayun, click na natin yung Waze na available. Then, ayun, magpapop up dyan. Then, ang sabi dito is 1 day Waze access. Okay guys, so after nyan guys, okay, click nyo lang itong next button. And ayun na guys nga, dito makikita nyo yung details, then yung current total points nya, total points to be redeemed, and yung total points remaining after nyo na ma-redeem yung promo na ito. So okay guys, dito naman sa baba, so makikita nyo yung send as a gift, tapos yung redeem now button. So, ayun guys, kapag gusto nyo siyang i-share sa iba ang number, so okay, piliin nyo lang itong send as a gift, tapos hihingi siya ng number na ilalagay nyo yung number na pagpapasahan nyo na Waze na ang promo. So, okay, ganun lang. Tapos, dahil nga pinili ko itong number ko ang lolodan, so okay, or dito ko ipapasok sa number ko, so pinili ko itong redeem now button. And ayun guys, may magpapop up dyan na just a moment. A message from 4438 will arrive shortly. So, okay guys, may matatanggap daw tayo na message na na-avail na natin yung promo na ating ni-redeem. So, okay, kapag na-receive na natin at successful na, so click nyo na itong got it button. And ayun guys, automatic na mababawas yung points dito sa inyong Globe Rewards homepage. So, makikita nyo dito sa taas, automatic na nabawas. So, okay. So, yun lang guys. Ganun lang kadali mag-redeem ng Waze promo ni Globe. So, okay. So, ayun. Sa may mga katanungan dyan, mag-comment lang kayo below. At kapag nagustuhan nyo itong video na to, i-like nyo na rin. Then, kapag hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. I-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para ma-notify kayo kapag may mga bago akong video. So, yun lang guys. And salamat sa panonood.